So yun mga idol, ito na yung ating unboxing. Ayan siya. Unboxing time tayo mga idol. Hello guys, ang magandang hapon sa ating lahat. Welcome back to our channel, Fishda Aquatic World. So nakikita nyo itong setup na to mga idol. So bali meron tayong order sa Shopee, dagdag puwersa, hindi parang bagong stray natin na gapi at saka na beta. So pakikita ko sa inyo kung ano yung mga idol. Dumating na po sila, and then maya mayang konti at ika-acclimate natin dito, and then pakikita ko sa inyo, i-unboxing natin na beta fish and gapi. So paano mga idol, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe, pa-click mo na rin yung notification bell button nang sa ganun ay parati kang updated sa mga bagong videos na ating ilalabas na gaya nito. So yun na nga mga idol, ito na ang ating unboxing na beta. Pero bago ang lahat, i-update ko muna kayo sa mga beta fry natin and then gapi fry natin. So paano? Tara, samahan nyo ko. Let's go! So ayun na nga mga idol, ito na nga yung ating beta fry. Bali nag-drop yung dinarap to ng mga August 3. So August 3, ilang buwan na sila, ay ilang linggo na sila, ano na ngayon, nasa 2 weeks na to, 2 weeks na yung mga fry natin na to. So kumpleto yan mga idol. Yan, nakita nyo naman doon sa previous video natin na itinransfer natin sila kasama nung HBB natin na 3 piraso lang. So kumpletong kumpleto sila yan, at masisigla pa rin sila. So yan po yung ating gabi fry na RDSS. So bali andito yung magulang nila, yan oh. Ayan, binibreed uli natin yung magulang nila. Ayan sila. Ayan, hayaan na muna natin dyan. Pati yung HBB natin na breeder, nakabreed na rin sila, malapit na rin silang mag-drop. Pasabog na yung mga tiyan So update ko rin kayo, pakikita ko sa inyo yun. So pagkatapos nitong pakita yung beta fry. So yun na nga mga idol, ito na yung beta fry natin. Ang dami nito, promise. Sobrang dami nito. Ito yung ating Indonesian line natin na HMPK. Ayan, ang dami nito, promise. Ang dalangin lang natin sana mabuhay natin to lahat. May mawala man konti lang sana. So ang dami talaga. So saktong sakto to sa mga darating na buwan. Yan. Ayun kita mo, dyan pa lang yan pera pa yun nandito. Hindi ko lang makuha na yun nandito kasi nga against the light tayo Nasa na ba? Ayan Sobra pang liliit. Parang galisa pa lang sila. Sinlalaki ng lisa. Ay, may kitikiti. Ayun Hala. Hindi kaya kainin sila ng kitikiti. Ayun dinadaan-daanan lang yung mga fry natin. Pero kukunin ko yan kasi baka delikado makain yung fry natin. Mas malaki rin kayong kitikiti sa fry Ayan kung nakikita nyo, sinisinagan ko ng liwanag. Dami. Grabe, ang dami. Promise, ang dami talaga nito. So update ko na lang kayo sa mga susunod na linggo. Ito, itatransfer na natin sila sa grow tank nila para makita nyo kung gaano rin sila karami. So hindi ko muna pakikialaman yan. Hayaan ko muna sila dyan. Medyo maliliit pa talaga. Nakakatakot silang hawakan pa, baka mapisa sa liit. So yan lang muna yung update natin mga idol. Tara, pakita ko muna yung HBB natin na breeder, yung mabuntis na, yung malapit nang pumutok yung tiyan. So mga idol, ito yung sinasabi ko sa iyo na HBB natin. Ito yung naglabas lang ng 3 fry kasi nga kinain ng mga to. So bali ito yung male natin kung napapansin nyo, napunit yung buntot niya. Binugbog to ng RDSS natin na male. So mag-isa lang siya doon, 3 yung kalaban niya. Yan ang nangyari sa kanya, nagulpi siya, nabuli. So bali ito yung sinasabi ko sa inyo na puputok na. Pati yung isa, yung nasa taas, ayun yung humihiwalay. So indication na malapit na itong mga anak. So titingnan ko lang, antabayanan natin kasi kailangan mabuhay natin yung mga fry nito. Hindi katulad dati na hindi ko alam
na pinagkakain nila eh. Bali 3 piraso lang yung nakasurvive sa kanila. So ayan, sana marami mailabas to. Ayan, para ma-share din natin sa mga kababayan natin na nahihilig sa isda. So ayan mga idol. So tara, puntahan nyo na ako dun sa ating i-unboxing. Let's go! So yun guys, buksan na natin dahan-dahan. Sa mga gagamit ng matatalim na bagay, ingat-ingat lang tayo lalo mga bata. Huwag basta gagamit ng mga matutulis na bagay. Paubaya sa mga kurang na kagaya natin. So ayan. Ganda rin naman. So shoutout sa balat dito na acquire. Nakagay ba dito? Wala pala. Basta ano to kay Emmanuel Armin Balong Bakal Libera Compound 97. Ayun ba pala yun? Sa Santa Maria Bulacan to mga idol. Seller si Libera, Emmanuel Libera. So shoutout sa iyo idol sir. Maraming salamat dito. Ayan. So ito, bali nakabox pa ulit siya. So ayan, sana buhay. Buhay sana lahat. Yun. Tapos, ayun, naka-plastic pa siya. So bali yung sticker na sir, ayun nga, kay, ano ba to? Fish trading, ornamental fish. Mateos ornamental fish. So ayan, shoutout sa'yo, Mateos ornamental fish. So ganyan lang. So ito, unang kasa, ano ba to? Ito yata yung ano natin, tawag na to, ito na yung EBM natin, Black Moscow natin pala. So ayan, Gapi Black Moscow. So dito, pamit muna natin, activate muna natin, ayan. Bali, yung lalaki, male yan. Male, tapos ito yung dalawang female yun, buhay na buhay. Salamat po, seller. Ayan, ito naman yung ating female. Ayan, bali 3 yung kinuha natin. So salpak na natin yun dyan, sa maya-maya. So bali, ito naman yung ating beta. Ito yung beta natin, pares din buhay, ayan. Platinum white, mga idol. Hindi nyo makikita kasi platinum white, yan, sobrang puti. Ayan, buhay na buhay. Ayan, isang pares din to, so medyo maliit pa naman yung size, pero palalakihin pa natin ito mga idol. So bali, yung pinoproblema natin paglalagyan ito, wala pa kasi. Parang nasa junior size pa lang tayo mga idol. So bali, in-acquire natin to kasi magdadal tayo ng spray natin. Konti lang, ilan lang yung spray na meron tayo dito, HMPK lang, tsaka yung Beltail lang yung meron tayo. So dagdag natin tong platinum white. Yan, beta platinum white. So yun lang muna mga idol, balikan ko dito mga idol. So yun mga idol, nakahanap tayo ng paglalagyan natin pansamantala, dito muna sila. Yan. So acclimate muna natin. So sabay-sabay na natin silang, pati ito sabay-sabay na natin silang ilalagay na lang maya-maya. So pagbalik natin, naalis muna tayo. Pa-acclimate muna natin yan. So ito na. Tanggalin ko lang muna dito sa isang plastic. Magkaduktong pala to. Magkadikit pala. Hindi pala sila magkahiwalay. So, ganyan lang gawin natin. Acclimation, di ba? Magkaduktong okay. So, balikan ko kayo mga idol. So, yun mga idol isang oras na nakalipas. Nakabalik na tayo lahat-lahat kasi may binili tayo. So, transfer na natin sila dito sa kanilang tab. So ayan. So bali, paano pang gagawin natin? Salin na rin natin yung tubig nila. So ayan. Yun. Alright, masigla naman siya. Maganda rin yung kanyang kondisyon. Itong isa naman. Ayan. So bali, ito yung pararamihin naman natin ngayon. So ayan. Alright, ganda. Sobrang ganda. So bali, ito guys, ang gapi naman natin. So bali, iyan na natin sila, open na rin natin. Ayan, para magkaalaman na sila dito sa loob. So paano? Tara!
So ayun, nasa ilalim na sila mga idol. Ayun no. Hindi lang masyadong makita. Nasa yung dalawa. So yan na, okay na. Goods na, abangan lang natin to. Yan, pagbibreed nila. Breed natin yan sila. Yan eh, start na ng pagbibreeding nila yan. So bali, ito naman yung ating platinum beta. Ayan, super ganda mga idol. Goods na sila dyan mga idol. So paano, maraming salamat sa patuloy na suporta at panonood din sa ating munting channel na huwag po ay magsasawa mga idol. So paano, hanggang sa muli, maraming salamat. Fish out.